What's up mga karil? Nag-nature trip na naman pala kami at pumunta kami sa Buhi at may na-discover kaming spring resort. Bale, ang tubig pala dito guys is galing bukal. Sobrang lamig. Talagang dinarayo ng mga tao kasi ang tubig is labas-pasok. Hindi siya stagnant. Pagdating nyo ng Buhi, dito pala yan sa Pungol Buhi Resort. Wala pala siyang entrance guys. Bali cottage lang yung babayaran nyo. Tsaka may nakikita rin kami guys na naglalabas sa baba. Uso pa rin pala yung may naglalabas sa may ilog. Kala ko hindi na uso yung ganung tradisyon. 2 sako yata yung dala nilang labahin dyan. Kaya saglit lang matapos kasi ang lakas ng tubig. Magandang magbanlaw. Hindi naman ganun kalakihan guys yung resort, pero kung gusto nyo ng mga ganitong trip, nature trip, pwede na, sulit na sulit. Malalim pala yung gitna niyan guys, at yung nakikita nyo na yan guys, dyan sila nagbabanlaw kasi pwedeng inuman ng tubig yan. Dyan kami kumukuha ng tubig pang inom. Sa taas daw niyan guys, sa unahan medyo malayo-layo pa, may 2 falls na pwedeng paliguan. Kaso hindi namin alam kaya hindi na namin pinuntahan.